Isang araw matapos magbitiw bilang presidential spokesperson at maghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador, umuwi sa kanyang home province sa Bataan si Atty. Harry Roque. Siyempre, uwi muna kung saan tayo nanggaling dito sa gitnang Luzon, dito sa Bataan. Hindi naman ako maging tao kung hindi dahil sa probinsya ng Bataan. Aminado si Roque na ang mga Bataenyo ang una niyang dinalaw upang makakuha ng suporta. Dito niya inilatag ang kahalagahan ng pagbabakuna kontra COVID-19. Maging ang mga mamamalakaya hinimok niyang huwag mag-atubiling tumanggap ng COVID vaccine. Susi umano ito sa pagbaba ng COVID cases at pagbubukas ng ekonomiya. Kapag nag-lockdown, walang hanap buhay. Kapag nag-lockdown at walang hanap buhay, gutom ang taong bayan. Nabanggit din ni Roque ang sitwasyon ng mga mangingisda na pumapalaot sa pinag-aagawang Scarborough Shoal. Sa kabila ng ilang paratang ng mga mangingisda ng Masinloc na hinaharas sila ng malalaking Chinese vessel sa sariling teritoryo, muling iginiit ni Roque na ligtas ang pumalaot sa Boro. Isa siya sa mga nanguna upang ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Subalit naging mainit ang usapin na maging bahagi si Roque ng gabinete ni Pangulong Duterte kung saan pinabulaanan niya ang umunoy panggigipit ng ilang Chinese national sa mga mangingisdang Pilipino na nagtutungo sa Boro. Importante po yung mga pautang na binibigay po ng ating gobyerno, lalong-lalo sa mga nangingisda. At siyempre po, yung ating mangingisda na sa karatig lugar natin at mga ilang kababayan natin na nangingisda nga po sa Boro, dati hindi sila nakakapanghisda, ngayon po nakapaghanap buhay na sila muli. Ayon sa senatorial aspirant, maliban sa mga Bataenyong mangingisda sa susunod na linggo ay personal niyang bibisitahin ang mga Sambalenyong pumapalaot sa Baho de Masinloc o Scarborough Shoal. Dito'y umaasa si Roque na matutuldukan na ang ilang problema ng mga mamamalakaya kaugnay ng seguridad sa Scarborough Shoal. Base sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Kasabay nito ang pagbaliwala sa 9-dash line claim ng China. Rainiel Pawid, CILTV News.